So, video reaction po muna tayo. Inshallah. Ang init! Nagre-react siya, oh. Kaya mo lang. Lalabas ka riyan. Layas! So, sa starting pa lang, makikita mo talaga na actor talaga ito. Di ba? Naka-formal attire. At halatang kasama naman nila sa set, di ba? Hindi mo siya magagamit! Isa, dalawa, tatlo, labas! Taas lang po kayong kamay. Akala niya, ha? Akala niya, matatakot niya si Janito. Takot niya na. Eh, sinasabi ko, pag greater power na encounter niya, pero kinakausap niya kanina rin, walang reaction. Eh, nung naharap kay tatay, nagkaganon. Huwag ka nang babalik sa kanya. Iiwanan mo siya. Lahat ng nilagay mo sa kanya, ugat, buto, dugo, laman. Labas! Orianda babashika. Laya na po ito. Tayo mo siya. Kumusta ka na? Okay po. Ayun. So, yung pagsabi ng labas, dun na makikita mo may delay, no? May delay yung reaction niya. So, dun makikita mo na dun siya medyo hindi maganda yung performance niya dun. Labas! Labas! So, yung camera angle, dun makikita nyo, yung pagbagsak ng tao, hindi siya kaagad sinundan nung cameraman. Kasi syempre, masyado nang halata yun na alam niya na yung pagbagsak. Pero halata naman na alam niya na babagsak yung tao, pero hindi niya kaagad sinundan. So, to make it more cinematic. Ayan. So, to make it suspense, hindi niya pinakita yung muka, no, ng tao dito sa camera angle na to. Akala niya. In other camera angle, diretso talaga sa muka gamit ang rule of third. Akala niya, matatakot niya si Janito. Takot niya na. Ayun. So, nandito na yung gamit yung rule of third, diretso na sa muka. No? So, magaling. Tapos yun, yung mga tao, syempre, pumapalakpak. Yun yung way nila para para mag-encourage ng mga tao, para para dumami yung member nila. Kasi syempre, sa simbahan, meron talaga yung mga 10%, mga ganun. So, mas the more na the many, the merrier, di ba? Sa overall performance, okay naman yung whole performance nila. Pero sa convincing power, halata naman na may ibang audience doon na hindi talaga sila medyo na-convince. So, for me, it's a no for me.